Welcome sa bayan ng Lucban mga lods. Ito yung papasok ng Pahiyas sa Lucban. Another diversion road. Pwede kayo pumasok dito mga lods. Kita nyo naman ang view. Banahaw. Pagdating nyo dito, kita nyo naman napakadami ng sasakyan mga lods. Yan. Buti nga ngayon may bagong kalsada na. Kundi dati doon pa ang parking sa may PPP. Tapos ang papasok ng bayan yung kanan. Pagdating nyo dito. So hanap lang kayo ng parking. Barangay Pigis. Yun. Pero kung nakuha ako kanina, minsan na nga alam makapasok, di pa nakuhaan. Nag-error yung ating nag-error yung ating GoPro. Tapos ang palabas ayan, napakadami ng sasakyan mga lods, lalo mamayang hapon yan kung yan. Madami dyan mga thunder loads. Ayan, may chopper na umiikot mga lods. Pagdating nyo dito, kanan lang kayo. Bawa nga naman hindi ba yata ikaw? So, fast forward na natin mga lods. So, hindi kayo makakapasok basta-basta dito. So, fast forward na lang natin.
Pre-taste tayo. Malamig eh. Opo sir, pre-taste malamig po yan. Sir, Yun. Ito bebe, ako ano? Sarap malamig eh. Yun mga lods, pauwi na tayo. So umigot lang tayo na mabilis dito sa Pahiyas Festival ng Lupa. Hindi masyadong madami ngayon na magaganda. Hindi ko naikot lahat. Pero hindi, yun na yung road nung ano. Yung iba kasi sumasali, lalagyan lang konting decor, yun na eh. Palabas na tayo ng ano, ka-highway na ulit tayo. Sir, bawal po tayo pumingap ha. Dito na po tayo ha. Bakit na pwede na po pumingap. Salamat! Yung iba nagpapark sa labas, pero nakapasok ko kanina eh. Nakapasok tayo sa loob. Yung iba hindi pinapapasok. Hindi ko alam kung nakuhaan ko kanina yung papasok eh. Doon na lang po, doon na lang po. Kasama kayong mga Boss, thank you po. Kaya nakapasok tayo dito eh. Ngayon, nakalabas tayo. Hindi sila pinapasok. Tayo nakapasok tayo kanina. Ito yung exit Pasayahan. Pahiyas pala, sorry. Gusto mo lumabas na ng ano, pwede dito. Ito yung exit.